Maubos mo lang yun. Saan ni mapuloy? Oh, kana kay mo. May yung bing. Lamig na yan. Hindi na lang magsulat na sila, Pen. Hindi makasya yung kamot. Gamay man yung kamot. Lingaw. Lagi kang pagkabak sa baw. Asa atay di Alex? Wala na. Nasa lang kasuko. Buha mo. Sino ba? Pwede ka tayo nyo nagwadi sarap. Ipan mo. Ipan mo. Ito. Ay naman ulit. Hindi mo kaya ulo din atay ano. Kanira may atayo. Marag isa lang magugto yung punit gay na. Dili, may atay to sa manok. Ay po. Ano ulit sa yalo? Mukha aning. Tanawa natanggal na lang. Oh, mukha niyo ay. Oh, guniti ba? Apple. Atay mo na sa apple. Atay sa manok na. Ano man di ay? Ha? Ang kana? Dapat tunit na ikagitan din. Gusto mo na Pili, ini bang utang na bisa sa kain na. Ini sa nga ikaw ra. Bisa unsa? Dali na kayang question ng symposium. Maraming nag-check pa. Kinsa mo ka guys? May tagay kwantis may. Yan na lang, yan. Unsa lang. Di po mag-request sa iyahan. Ano mo man amo ako eh. Nagdud din ako dito ng mata. Ano yun sa kung kaya Boy English? Pero pag lahat nila ko kaya naman kalisudan. Sabi ka rin nakalaang, di sa karandi. Dapat kumayo na Basta naglaan pa. Dahil, nalakan lang. Tulong sa mga Magawa sa dahil Ano yung gusto mo? Ano lang kayo yung timo nito, oh. Puro mo lang timo nito, oh. Doon ang ayaw. Gusto may overtas, di ba? Gusto. Timo, dito, di ba? Bigla ka nga na sintro. Gusto, gusto sa mall. Ano? Pag-uli, urot is kalibo. Ano gyud? Like, Doon na kanon. kaon ba yun? Kaon ba yun? Wa man bila agad mo gasto mo nandito na dimula ako. Gamay rin sa kalibo ba yan? Mall okay ba oras na kulit yan. Muna kusog yan, okay diri. Ano, okay diri? Ang taong diri, okay dihan mo. Ayaw na may cancer. Wala magkawan nga, branded yun. What time rin na po napulit? Oh God, imbis 4? Oh, teka. Ano? Murag atay mo po dahil Click na. na, atay sa ano, baboy. Ah, murag atay. Yan pa lang yun. Imbis 4 ka kung punit ka, atay mo na di ay. Nay manok ko. Manok. Luhagit ka lang ba? Murag ikaw, katugat ko yung gym. Pag-uwi na natin. Hindi ka nang may ginapagalitan pa ka, kaya hindi ka pang kontra. Pagbalik ako, Biyoy, kay pagarawan ako yung dito. Sila may dungan. Gano'n, namukay ko ko. Dungan mo ka doon. Hindi na may kamot. Tama niya ko, ano? Ikaw, Paul. Tama na niya. Lamig na sige. Isa na lang. Ah, ikaw. Lamig na barbecue, no? Marbusan, daghan ko rin lamig. Ito man isa. Kamayan ang ito. Kamayan, marungan mo lasa. Kamayan ang pala sa night market. Kahit ako ba ang anin. Reality yung kamayan. Kasus mo gunakan dito.